Bato! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ko ninyo na mga nasa tagkatahuran. Magandang gabi po sa ating mga kabisyo po dyan. Kumusta naman po ang daloy ng trapiko? Siguro medyo kumonti na ba? Gumagalaw na ba? Oy, at least kahit paano gumagalaw na. Kasi kanina, kigol to kigol yung traffic eh. Kaya ramdam na ramdam talaga natin ang Kapaskuhan. Di ba mga kabisyo, no? At hindi lang yung mga sasakyan yung matraffic mga kabisyo. Pati na yung sa loob ng mga mall. Oo. Mga mall, mga tiyangge, mga bilihan ng mga pangregalo, mga kainan. Grabe. Oo, sunod-sunuran talaga yung pila mga kabisyo. At hindi lang yan, pati sa parking pastila naman. Kaya, hello po sa inyo at welcome po sa ating pangalawang oras ng ating programang Tutoy na Lang. Kasama mo si Totoy Bato at magandang gabi sa lahat po ng mga nakatutoy sa Love Radio Manila page sa Facebook. At hello din po sa mga nakatutok sa atin, ang ating mga manong driver. Yung mga nag-aantay po ng pasahero, yung mga nagmamaneho ngayon, no? Grab driver, taxi driver, Lala Move driver, delivery, truck driver, o anong klase pa ng driver dyan, no? Kumustamos naman? Ikaw nga nandyan pa sa opisina ngayon, para kang supervisor. O hindi, nag-iisip yan sa mga gagawin eh, di ba? Shout out po sa iyo. Alam ko naman na ikaw ay isa sa mga pwedeng bigyan po ng medal. Oo, dahil nga sobra na sa 8 oras, 9 oras yung trabaho mo dyan. Pero saludo ako sa mga ganong klaseng mga kabisyo po natin ha. Kasi nag-iisip po sila eh kung anong pwedeng gawin. Oo, isa ka bang mga ganong klaseng tao? Or ikaw yung tao na pagdating mo sa opisina, tsaka ka na mag-aayos ng iyong mukha, yung buhok, o kaya naman doon ka sa opisina kumakain. May mga ganon, di ba? Sayang daw yung 8 oras eh. Pero yung iba, sobra talaga. Kaya ngayong darating na Christmas party, wish ko sa'yo, mananalo ka sa raffle. Anong pwedeng mapanalunan mo? Siyempre, heater, kettle, rice cooker. Ano pang pupwede? Marami pa yan dyan. Wag ka nang mamili, pastilan. At least kahit papano, meron kang maiuwi sa iyong asawa. Kasi pagkakaalam ko mga kabisyo, yung binigay mong 13-month pay o kaya yung bonus, hindi mo binigay lahat. Lusion man yun ang imuhang kigol. Ayan po mga kabisyo, no? Dahil nga nabanggit natin kanina, no, ng ating unang oras na kung saan ito mga nangyayari, no, mga pangyayari tuwing Christmas parties. Pag may Christmas party yan, mapa-Christmas party po yan sa inyong subdivision, sa HOA. Ayan. Marami niya, no? Sa HOA, sa opisina, sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan, sa mga reunion ng different classes o classmates, or ano ba yung klaseng mga Christmas parties, no? Ito madalas na nangyayari. Yung magpapa-games. At kaya nga, sabi ko nga kanina, dapat po mag-ingat na po tayo dito ha. Kasi dahil nga sa social media, na kung saan, habang ginagawa niyo yung parlor games, yung games sa Christmas parties, may binagbibideo. Tapos pag nakuha na ng video, agad-agad ina-upload. Hindi kagaya dati, naalala yan ni Manong Driver at saka ni Auntie, na kung saan
picture lang yun dati, no? Kudak, no? At hindi naman pinipicturan habang nagi-games, di ba? Oo, madalas yung picture yan naka-tuck in, naka-insert, is-putting. Ganon yun, no? Naka-is-putting. Hindi po pwede yung picture, video, walang video pa. Siguro pag may video, isang napaka-espesyal na okasyon po mga kabisyo. Halimbawa, yung Christmas party na yan, may kasamang reunion. Matik yan, merong video yan. Pero hindi pa yan agad-agad ina-upload. Ang ginagawa niyan mga kabisyo, ini-edit pa yan, di ba? Kaya yung mga bagay-bagay na hindi pwedeng makita ng iyong misis o kaya yung mister, naitatago. Oo, kaya kung bakit ganun yung sinasabi natin mga kabisyo. Kasi yun yung sinasabi na siguraduhin natin ang mga laro ay kaaya-aya at nakakaaliw para sa lahat ng edad at interes na mga bisita sa naturang Christmas party. Baka ang ending niya, no, habang nag-games kayo, si Mr. at saka yung kasama niyang ka-office mate na mamords po, hubagang ate oy. Lami po kayong paliwatan. Maganda. Itong asawa, siyempre, nasa bahay, nag-aalaga ng mga bata, tumataba. Minsan sasabihin ng misis, uy, kaya pala pinipili yung kasi sexy. Samantalang ako, siksik. Oo, pero shout out sa mga misis na nag-aalaga po ng kanilang mga anak, ha. Hindi basta-basta yung trabaho, more than 24 hours yung trabaho niyan mga kabisyo. Ayan. So may mga parlor games po nating nababanggit, no? Babanggitin po natin yung mga games tuwing Christmas party. Ayan. So may mga kakaibang mga parlor games na siguro na nangyari or ginawa nyo na. Pero usually ito, no? Ito lang yung ilan sa mga naalala ko lang. Pinaka mahirap nito mga kabisyo ay itong Bring Me. Kasama to, at least kahit papaano itong Bring Me, okay pas all right to. Usually pang bata to, no? Andyan yung pabitin, no? Ano ba yung pabitin? Yung ilagay yung regalo sa isang pabitin. Para bang nagbi-birthday ba, tapos ilalagay sa sa kawayan, tapos bira-birahon, hihilahin yung lubid, yung mga nakasabit kung sino yung unang makakakuha, mapasa kanya na. Meron ding mga Pinoy henyo na sinasabi natin. Yung Bring Me naman, minsan kahalayan din, di ba? Oo. Nahuhuli si Mr. doon. Halimbawa, yung Christmas party, andyan si Mrs. Sinasabi doon ni ng isang host, sino makapagdala sa atin ng discount card sa motel? Tumayo si Mr. Hindi niya alam, nakalimutan niya siguro. Ang inaalala lang niya, yung premyo, kasi yung premyo, ang laki. So, yun. Sinabi niya, meron ako discount card. Nakita ni Mrs. Ayun, away, rumble na. Ayan. So, ito yung sinasabi po natin mga kabisyo, yung mga games po natin, dapat siguro, no, lalong-lalo na ngayon, no, pwede sigurong pagsabihan muna ninyo ang inyong mga kasamahan na for personal consumption lang muna. Kasi baka makuha na ng resibo at may post, nakita ng asawa na may kasamang kahalayan, kabastusan, kamanyakan siguro. Pagdating sa bahay ay Lucion, yun ang kigol. Di ba mga kabisyo, no? Ayan. Kaya ang mga larong mga ganyan abay dapat magbibigay po ng ligaya at kasiyahan lamang sa inyong Christmas party. So as much as possible siguro, no? Siguraduhin lang na angkop ito sa mga bisita at handa silang sumali. Alam nyo, may katanungan akong nilagay dito sa aking fan page, no, sa Totoy Bato Official. Maganda to, ha? Ang tanong, obligado ba talaga sumali sa mga parlor games, mga laro, yung lahat na mga umattend sa Christmas party? Nako, isang katanungan dyan. Kasi pag nagpapalaro na, magsitakbuhan na eh. Ayaw nang sumali, di ba? Grabe ka, KJ naman yung mga ganon. Alam mo mga kabisyo, isa sa mga dahilan dyan is, yun yung sinasabi natin, baka may kasamang kahalayan, kabastusan, kamanyakan yung laro. Lalo na yung naalala ko lang yung laro, nabanggit ni Boy Pindot yung talong. Oo, tinatali yung talong, tapos nilalagay sa bewang,
Tapos sa ilalim, may itlog. Oo, kailangan yung itlog, i-ano mo, gamit mo yung talong, dalhin mo sa kabila. Nako, di ba? Eto din, babae at lalaki. Oo, may balon. Oo, may balon, may lobo, yung babae nasa harap, yung balon sa likod. Tapos nandyan yung lalaki. Tapos titirahin yung balon ng lalaki. Try nyong i-upload niyan at makita na inyong asawa, di ba, Lucy? Yun na inyong kigol. Yun yung sinasabi natin mga kabisyo na dapat we must be thoughtful din, no? Isipin din natin kung anong pwedeng mangyari dyan sa mga mag-asawa. So eto, babasahin natin maya-maya pala. Wala na tayong oras dito sa ating ere, pero sa live po nato dito sa Love Radio Manila, ituloy-tuloy natin ang inyong mga postings sa Love Radio Manila at Totoy Bato Official. Ayan. Ilang days na lang po, Pasko na. We only have 13 days na lang. Pasko na. Maayong Pasko. Hanggang ngayon, hindi mo pa binigyan ng panaskuhan ng iyong inaanak. Mas inuuna mo pang binigyan ng pamasko ang iyong naanakan. Pambihira naman yun. Ito yung kanta ni Ariel Rivera. Sana ngayong Pasko, only right here on 90.7 Love Radio. Maying gabi! Sasakyan si Ka